Hi everyone! For today's video, I will be selling my pre-love clothes. And medyo late na ako nagising kasi I promised that I will be waking up around 6. But nagising ako ng 7:30. May mga tao na sa labas. Oh shit! Hello! What's up guys? Bini! Ang tutudo! I'm Bini Ann. Biniglip. Bini. Binitog. Tagkikinsi ni Tagbe-20 yan eh. Oh, ito. Sige. Pwede ito tag 10. Oh, dalawa ganit plus ito apat. Pasok. Pala desisyon si Ante. Upatata ka tagkinsi. Oh. Kamat. Magpipresyo ka ba ba? Oh, tapos ito. Tagkinsi tagita. Baganta 15. Ay, sinabi ko daw, hindi pa kami nag-uusap. Sige. Oh, nagkaka-amnesia siya. 15. Upatata. Upat atoy, Ante. Okay. 60. 60 plus... Plus 80 amin. 80. Ne? Pansilyo ka. Wala pa akong change niyan. Pasinsilim ni mamang mo nagadukwartanan. Nagbayad ko madanom naman naununa ka. O, yan ka, magkagbayad na nung muna na. Itagas. Kagbayad. Kamugar nila lako datoy. Oh, sige, nasa front ko na yan ha. 15 minutes, I will wait for you. Sarap magbenta. Okay, I'm having breakfast. Well, ito yung mga nauna pang nagising sa akin. I'm having breakfast is ng dilis. Morning! Maaga nagising to. Ang bahay for today. Naglagay din ako ng salamin. Para ma-check mo kagad ang iyong sarili. Buti na lang walang init ngayon. First income, 100. Magkano nga sabi ko ito kanina? 80. 180 plus 1,000. Namut. From Waldes, guys. Thank you so much. Hi, vlog! Yeah! Salamat! Ito mga... yan, 50. Yan, 100. Kasi dress yan. Wag kang ano. Ante, good morning, Ante. Ang purpose niya, bakit hindi nam isilupin? Para no makita. Apay, nagapuan niyo ko. Ni ating maeng. Thank you so much, guys, for coming early. Bye. Wala na, Ante. Agdalos ka, no, agukay ka. 300. 370. Check, bilangin natin, ha. Igo. Oh my gosh. 50 yung maliliit, pag dress 100. 20 pesos. 1. 20 pesos. 50, kung napi yung 20. Sige, 45. 45. Ala, kaya mat. Wow! Wow! Ay, hindi ka kitain ma. Ano? Ate, awan zipper na. Lala, pari mana. Awan zipper na din? Pwede. Ano yun? Manak tangkang kulangan. Akala ko dog. Dog. Ano? Ate sa party na. Ay, din, nabado na ata. Yes. Di ba Minerva? Gusto mo matabadong? Gusto mo matabadong? Kangol, sugo. Nagtangkin talang arudo. Okay. Go, ana. Oh, go. Cherry. Parang hindi ako cherry. Yes ka, matagigum. Go. Ate ni partner na. Ala, ini kaksuso-suso na atoy ne. Ikatan mo na yan. Kusira ka susuata. Visit ka. Akasuso. O, itry mo. Ay, sasabihin niya. Akasuso. Awan ng malay. Akasuso. Tapos guys, alam mo gusto ko Cherry. Ay, ano? Ayun. Agilala ko. 50 pesos. Imbaga nga daabot na rin at 20 pesos ang 45 minus 5 pesos. ulit. Hoy, batait makata. Gagada ita, may gatangang katigatang sinulit mo. Mali samot. Decision yung hindi pa edit ko eh. Ay, wala perfect. Awan. Ma-coordinates ko yan. Ala, Bini. Inya ka, Bini. Binibirot siya. Pinpintas. Chisme! Sabon. Gaga ka. Sabon. Ala, chismis! Higit ko itin. Nagpapastos no.
Ay, aga, surf pa. Mata ang utom mo, friend. Sawadi ka, tayo pa pala. Thank you. Nay, kawanan. Okay. Bumili, may buy one, take one. Okay, ayan po. Kinumpra na po ni Sir Rudolph. Uy, West! Alright, so for this video, ladies and gentlemen, kumakain po kami. Part of my income for today, ibinili ko po ng ulam. Ayan po. At saka, sabi ng mga friends ko, they will come here to buy may pabenta. But, kumain po sila. Wala? Then, Ano di pa discount din? double pay. Ati Chai, i-promote, Chai's Corner.